Programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Mapapahamak si Doc Kim sa ginawa niyang pagsugod sa hideout ni Doc Carlos. Alamin natin. Welcome back sa aking channel. Mga kaganapan sa abot kamay na pangarap. Napaka-intense nga ng mga kaganapan sa abot kamay na pangarap. Handa na nga si Doc Carlos. Napakawalan si Annaline at bumalik si Annaline sa nanay niyang silinet. Matapos silang makapag-usap ni Annaline at iparealize ni Annaline kay Doc Carlos na may pag-asa pa para magpago si Doc Carlos. Sa kasamaang palad ay nagparamdam muli itong si Dax kay Doc Carlos. At ginulo nito ang utak ni Doc Carlos. Sinubukang namang pigilan ni Doc Carlos na wag siyang pakinggan si Dax sa isip niya habang kinakalagan si Annalyn. At nang nakalagan na nga ni Doc Carlos si Annalyn ay nagsabi siya kay Annalyn na umuwi na siya sa nanay Linet niya dahil panigurado raw na nag-aalala na si Linet at ipaabot na rang daw ni Analin kay Lynette na mahal na mahal siya ni Doc Carlos at patawad sa lahat. Sumunod naman si Analin at naglakad palayo kay Doc Carlos. Ngunit bigla na namang sumulpot si Dax sa likod mismo ni Analin, at dinimonyo ni Dax ang utak ni Doc Carlos. Kaya naman binaril ni Doc Carlos si Dax ang kaso ay kathang isip lang lahat ni Doc Carlos ang imahe ni Dax. Kaya si Annalyn ang natamaan ng baril ni Doc Carlos. Napasigaw si Doc Carlos sa nagawa niyang pagbaril kay Annalyn. Nilapitan agad ni Doc Carlos si Annalyn at pilit ginigising si Annalyn. Ngunit makulit talaga si Dax. Pilit siyang dinidemonyo nito at nagsasabi na hayaan nang mamatay si Annalyn. Dahil kahit kailan ay hindi rin naman daw siya mapapatawad ni Lynette. Kaya mas mabuti na raw na mawala na si Annalyn. At least ay wala nang nakakaalam ng sikreto niya na siya ang kumatay kay Doc Lyndon. Gulong-gulo na nga ang utak ni Doc Carlos. Lumalabas na nga ang sintomas ng pagiging baliw ni Doc Carlos. Dagdag pa ng bulong ni Doc sa isip ni Doc Carlos na mas masahol pa raw si Doc Carlos sa tatay niya. Biglang dumating ang kasabwat ni Doc Carlos. Tinanong niya si Doc Carlos kung ano ang ginawa niya kay Annalyn at bakit raw binaril ni Doc Carlos si Annalyn. Hindi makasagot si Doc Carlos dahil hanggang ngayon ay ginugulo pa rin ni Dax ang isip ni Doc Carlos. Kaya takang-taka na ang kasabwat ni Doc Carlos kung ano ang nangyayari kay Doc Carlos at kung sino ba ang nililingon at kinakausap ni Doc Carlos. Sa Apex, hindi pa rin mapakali si Zoe kung ano ba ang ginawa ni Doc Carlos kay Annalyn. Kinausap ni Morgana si Zoe. Sinabi ni Morgana na hindi ba raw nag-iisip si Zoe. Mas maganda raw na wala na si Annalyn dahil si Zoe na ang magiging nag-iisang tagapagmana ng daddy niyang si RJ sa buong Apex. Pero sumagot si Zoe, as long as alam raw ng daddy RJ niya na si Zoe ang anak niya, ay siya pa rin ang magiging tagapagmana ng buong Apex. Sinabi ni Morgana na wala na raw magiging kahati si Zoe kung sakaling wala na si Annalyn. Kaya pabayaan na raw ni Zoe si Analin kung ano ang gawin sa kanya ni Doc Carlos. Pero hindi pumayag si Zoe at iniwan niya si Morgana. Samantala, kabadong kabado na si Doc Cherry na unti-unting pagkabunyag ng mga sikreto ni Doc Carlos. Kaya nangangamba si Doc Cherry na baka ilaglag siya at ituro siya ni Doc Carlos. Nakasabwat din siya sa lahat nang kasama ang ginawa ni Doc Carlos. Kaya pinuntahan ni Doc Jerry itong si Doc Carlos sa hideout nito. Hindi alam ni Doc Jerry na hindi siya tinigila ni Doc Kim naman manan dahil alam ni Doc Kim na nagsisinungaling lang sa kanya si Doc Jerry nang tanungin niya ito kung bakit kinakabahan. Nasunda ni Doc Kim si Doc Jerry sa hideout ni Doc Carlos habang nakasilip si Doc Kim sa siwang ng pinto, ay kitang kita niya si Doc Carlos na tinutukan ng baril si Doc Cherry. Tinanong ni Doc Carlos si Doc Cherry kung ano ang ginagawa niya sa hideout ni Doc Carlos. Nagsabi si Doc Cherry na pinuntahan niya si Doc Carlos para makiusap. Na huwag siyang idadamay ni Doc Carlos sa kaso kung sakaling mahuli na ito ng mga polis dahil wala naman daw siyang kinalaman sa pagpapatay ni Doc Carlos sa mga tao, lalong-lalo na kay Doc Lindon. At ang tanging nagawa lang raw ni Doc Cherry ay tinulutulungan siya nito na magpanggap at makalabas ng mental facility. Hindi nagustuhan ni Doc Carlos ang pagpunta ni Doc Cherry sa kanya para lang magmalinis. Kaya maging si Doc Cherry ay ginawa ng bihag ni Doc Carlos. Samantala, dahil sa pag-aalala ni Zoe kay Annalyn, ay tinawagan ni Zoe si Doc Carlos. Nagmakaawa si Zoe kay Doc Carlos na ibalik na niya si Annalyn. Nagsabi si Zoe na please dad, ibalik mo na si Annaline. Nagmamakaawa ako dad. Pero ang tanging sagot lang ni Doc Carlos kay Zoe ay hindi na niya ibabalik pa si Annalyn. Kaya iyak ng iyak si Zoe hindi alam ni Zoe na nasa likod pala niya si Lynette at narinig niya si Zoe na umiiyak habang binibigkas ang dad. Nagtaka si Lynette kung sino ang dad na kausap ni Zoe. Samantalang nasa apex lang naman silang pareho ni Doc RJ. Kaya imposible na hindi sila makapag-usap dalawa ng personal sa kabilang banda. Habang pinagpaplanuhan nila Doc Carlos ang katawan ni Annaline, ay hindi nila alam na pinapakinggan na ni Doc Kim lahat ng plano nila kay Analine. Plano ni Doc Carlos na ilagay si Annaline sa dram at itapon sa ilog. Nang sa ganon ay hindi na raw matagpuan pa ang katawan ni Annaline. Nang kukunin na nila Doc Carlos si Annaline sa loob ng hideout. Ay dito na nga nakakuha ng pagkakataon si Doc Kim na makapasok sa loob ng hideout ni Doc Carlos. Susubukan ni Doc Kim na iligtas si Annalyn sa kamay ni Doc Carlos. Dahan-dahang pumasok sa loob si Doc Kim at pinagmamastan ang bawat galaw ni Doc Carlos at ng isa pang itong kasabwat. Dahil kumpirmado na ni Doc Carlos si Annaline at balak nila itong ipasok sa loob ng drum. Mapapahamak kaya si Doc Kim o tuluyan ng maililigtas ni Doc Kim si Annaline? Anong palusot kaya ang sasabihin ni Zoe kay Lynette? Yan nga ang mga kaganapan at mga dapat nating abangan dito sa abot kamay na pangarap. Kung gusto nyo pa ng mga ganitong klaseng video, ay mag-subscribe at ilike itong video na to. Maraming salamat po. I got you.